ang kadanda kayo manitong siklo, dan manigapuking kasaupaning kaya katamang malayo. Matuwang panalangin, kinindu at reyna ng kapayapan at masampag apamaglakpe. Viva, viva Maria Marimon, refugium peccatorum, itas mo po in kerang bendisyon, kekeng anak mong daralong, sa amo na keman pagligtas, kinanong sakit at peligrong lalakad. Apo upong Maria de la Paz, ibigyo kepo himayang, anak mo inalala ka, maging indumi talaga. Sa apo keka imburina, payampun pasawat kami. Bapo Jesus sa Ginoo, King Cruz ika po uli ko, patawaran mo po ang sala ko, ampat maustang balong mo, lawan mo kaya pong sisisi, patawag, ibigay mo po ngayon. Dinan mo kaya pong karatunan, keti at king alibang biyere. Bago Kristo hinasa, ari dinganes banwa, puso ko po tatanis yun, yabe me po ingkang kaladwa, payampun pasaw kepin po kepo. Aslang ng banal na spiritu, tibayan mo yung kasalpantayanan ko, patawaran mo yung kasalanan ko, at siyo kepo kaya kagino, at siyo nakaman kaya kagino. Jesus ko, makakawin kepo kepo kaming malabibis mo. Jesus ko, ikapos mo kami, Maria, saupan mo kami, San Jose, ang tabayanan mo kami, tayran